Sagudayin nga ti surat ti pagkasaritaan ni Chita nga na Paul 1, idi awanen isuna, idi kalmanlay. Idi kalmanlaeng manunemi, takasla mabriyat ti pusok, kasla mabriyat ti barukong ko, kasla maderder ti pusok. Iti bagbaga ni Freddy nga kainayat ko. Nga lipatek kanon, gaputasanak kanon nga patpateg, gaputasanak kanon nga napateg ken ko anak, at kanon sa bali nga patpateg na manunemi. Nagsakit, nakasaksakit. Diyak pulos pagarupen manong nemi nga mapasamak kanyak kada kami ti kastoy. Awan ti amok nga nagkurkurangak manong nemi ken ni Freddy. Tati amin ko, ti biyag ko, arig na, impaay ko pa yan kan kuana. Ano ti basol ko, Freddy? Tap naramitan kanyak ti kastoy. Anya ti nagkurkurang keng ka, anya ti basol ko, anya ti basol ko. Awan ti basol mo, Chita. Siyak ti nagbasol. Tuy pusok ti nagbasol. Basol ko no apay nga nagbaliwen ti riknak keng ka. Kat naibawing kon ti sabali nga babae. Gusto ka salatan. Di mo lapin ang panunutan ti manong atawan ka panagayan na yata. Anya man nga oras nga kayat nak, nga tagi ko edited ko keng ka. Siguro akit na umakon. Kaya nagsapul ako sa baling ayat. Kabarbarong ayat. Sapay ko mata sa munto nga pagbaw yun. Ito nga naramid mo. Ito nga rabidan. Ino mamaling ko mga ikawit ka. Santa ang sina, Freddy. Isublim ti dati ka managayat mo kanya. Isublim ti dati. Pangaasim. Agparinto mga kinisanguanam. Tapos lang amo nakakasyan. Ngimura nga ta manong nami nga gluwaak iti dara. Talaga nga awanin ti asi di Freddy kanyak. Basta latan insina na. Basta latan imbaga nga saan nakon nga yeten. Basta latan imbaga nga nauman kanyak. Basta latan imbaga nga adan sa baling ipatpatig na. Sa baling nga ayat, baro nga ayat. Kaya't pinanawan naglatan nga agmay-mesa manong nami iti lugar nga nagkitaan mi. Kaya't tultuloy ko tinagsangit. Tinagsangsangit. Gaputan nakasaksakit. Kinagawid ak dito balay manong nami nadlaw datatang kaninanang nga limlimteg ti kalub ti matak. Nagsagsakit ka. Nanano ka? Ha? Chita. Awan kaming kani Freddy nanang tatang. Insi na nakon. Apos hindi pala yung ibagbagak kang kasami akayat ni Freddy. Agsipot ta, dumteng tutugundaway nga saktan na ka. Dumteng tutugundaway nga pagsangitan na ka. Dumteng tutugundaway nga kauman na ka. Di kan tumat kami na matpati ka na kami idi kininanag mo. Nasaan nga ni Freddy Trumbeng ayatem. Nagado iti tagal-arim keng ka. Ni Freddy na pilim, ita. Ngayon sa nga balik. Numaamuan da nga awanin ni Freddy. Numaamuan da nga awanin kay dayat mo. Dagal ti bamatik nga dumanin ti umay mangaram ken ka. Ngiminsong pat kumit ngayon baga manong nami. Jakun kayat ti agayat pay. Jakun kayat ti agayat. Jakun kayat ti agayat tatang. Nanang jakun kayat. Iti opisina manong nami nadlaw ni Miles tinapasama. Uy, anak kinuam. Apay kas na kita matam. Ha, friend? Awan kaming ni Freddy. What? Di namin sa kalman nga nagsinarak kayo, di ba? Imbagam kanyak. Uwan. Nagsinarak kami. Sumatin, di ba, nagisina na kanyak. Ito yung rason. Nauma ka nun. Saan ko ng ibatpatig? At sa baling ibatpatig na. Kitam ka lang dahil yung lalaki. Ako naman nakapudpud no.
Tiyan mo kada kahit agkatuluyan. Tiyan mo kahit akong problema yo. Ala, friend, i-concentrate mo tagtrabaho. Pakamadlo ni boss. Tinakpakadangan, Miles. Subligan talimisan mo. Kasi dati, miriad natin to. Agkapagnaldawan na to. Sige, alis to ang tagbaagmuban. Alis to ang tagkakabar. Orita, dumating kita, lalaki dita. Diyan ko kaya tagayat. Kunam da ita, kapaspasamak pa lang ti amin. Ngayon, malipatam tumatlang da ka, Freddy. Malipatam tumatlaan. Napalabas ti duwa nga bulan manong nemi idi baganinanang nga da bisita. Sino nan? Ni RJ. Amo mo sama ni RJ. Kabaranggayan tayo. Ti kaduwa nga lalaki. Ti paikas kang kuha naman ti mo na nga may magpasyar kanya. Taon ko man ti pa rin si RJ. Nang nagraduarak ti college, mga opisina, kita sino ni RJ. Kita high school graduate lang siguro at agbangbang kagat lang ti pagtrabahuan nan sa kurung-kurung mit lugan na. Nang yung nasingpet. Lalari, kasanguanan. Kaya nagwapa matisuna. Very neat man kagar arwat. Iso na lang na dadya, hanggang mga opisina. Nagbangbang ka, tartarakan tingguan siguro. Sige, ikaw sanguan yan. Tapos di kasta, kung ibagam to nga kahit mong tiwaturog, di agawit tumatan. Manong nami impasabat ni RJ titalo nga nalapsat tarakil kan native nga mangga. Tiyempo ka di ita ti mangga. Tiyempo ti mangga. Ken pinuros ko dito iti mismo nga puon ti mangga. Nga saan ko nga pinaluom ti karburo. Natangkanan mo ito. Kasla ko natangkanan nga natangkanan nga puso nga gayat. Datay kapintasan at panangburas. Kasla ko man no sabong no mapuruslan no datay apagukran. Datay saan nga mapilpilit nga maburas. Datay saan nga mapilpilit nga mapaloom nga prutas. Talo, nasasamit. Gabot na kastat kasamit ti panagayat ko. Kena sinaw. Di pa nagpuspusok nga agayat ken ka. I love you, Chita. RJ, saan akong agpalpaligoy. Anak ko nga natay, idiret sa akon. Ang kong nakayat. Iso nga, dito ko mati umuna ken maudi nga panang pasyar mo kanya. Ken thank you ka dito talo nga nalalapsat nga mangga. Mabalin nga kaninin? Mabalin. Gor kata ha. Ramanamit lang ha. Pagalip, pabugwak ken pagalip ko kininanang. Nang, may makamambit. Apa anak? Bugwan nyo man ken iwain nyo na di mangga. Iso ka di amin. Ora tamay lang. Para mat kada kayo kinitatang tamay sa. Data may sa, si Dekto nabigat. Dahil gagat, mambid lang. Jesus apo, naglalapsat na kita yung mangga na ya. Bunga ka dito yung manggam na to'y RJ. Una na. Apay, mulam na yung mangga. No? Kung kontrata kami di mangga. Ano ang kontrata ng bagbagam? Agsapulak ka na kita'y native nga mangga, kontrata, pasuyot, sakti mang pasuyot, into nagbunga, maharbesen, depende no kasano pa nagbingay media kim mangga. Ay, kasta. Kahit, ato nga rin makorta, mano nga mangga tayo kinontra, ananang, yung kabuguhanin na,
Uray na pala magisarita kay RJ. Ang balasan ko saan nga sinsinan lahat nga negosyo. Dahil agmang mangga. Mawali pa niya i-export di kita yan. Adari kita'y pasaray makatsamba nga may export na. Ay, kaduli at ibayad na. Medyo. Kita pa nga ka kurong-kurong pa ilang nga ti lugan mo. Yun na di mo amot ang drive ti four wheels. No arubahin lang na kita kurong-kurong aklatan. O rin stainless mo di kurong-kurong ko. Sa kan sakit tinalimod nga milyonaryo Ni na naman. Kasi nagbali na ka milyonaryo kat high school graduate ak lang. Nasamit nga talaga manon nami timangga ng regalo ni RJ. Nagkimas. Ito lang nga, diabetic ka. Ti prutas nga mangga. Ti samit na, saan nga makapagda-diabetic. Kasi kasamit, ti panagayit ko ka. Ngayon muli tagtimbag ka, RJ. Tiyakon kayat ta kayat. Piso nga, saan kang tulangin ng subsupli? Nagsupli ak tuanin. Baring nun, dinak kauma, nga magkita. Kadagbay sumanong name dandani every other night. Kompromet walin na iregregalo kininanang tano ada itad na kanyak mo ginanang. Masurunak pa eh. Diya kadimot ko na kayang gardi nga sardingan na kon. Diya kung kayat tagayat. Saan ka akayat? Kaapay na din akayat. Saan tangang bagay? College graduate ak, mo pabisina, idinto tasika. Sinungat ka bagay mo? Ni Freddy, yan ang sugat na puso. Sa may sa RJ, saan ako nga virgin? At mas pasama ka na kami kay ni Freddy idi. Awan patig naglabas. Tinampud nung ngayat kat awan patig tinapalabas. Ngayon, saan ka akayat? RJ, saan ka akayat? Saan ka akayat? Kanjakon kayat tagayat? Nagsubliak tumanin. Tangkan ti uhulom. Magsubli ka, saan ka na sangsanguhin? Dildilawandak maddatatang kininanang manunemi ti kasdyang style ko pa nagsasarita kini RJ. Di ka lang mabain. Nakapakpakumbaba, nakasingsingpit di tao, nga awang matimading aramid na ken ka. Kasi siya pa nagsasaom keng kuhana. Nanang tapno sa anin nga umay. Ngayon umay matlata. Tatakarot tinakamadmadi. Umay kat umay lata. Uri pagsawsawak na kakasakit. Dadapag ko na nga napudnot panagayat na keng ka. Ngayon nanang jahon kaya tagayat ko nakmayat. Tapi titak paawatan. Tapi nga rot siganta kami tikintatang mo't kaugat mo. Ito pisina manunemi si istorya kini Miles. Sabi nga di mo kayat. Talagang tsak kayat. Nasingpet mata ko na. Nasingpet Ako ba't pakadamdamagak keng kuhan. Kaya man na mo no. Studio ko na ninanang silent millionaire. Huh? Apag ng negosyo. Kung kontrata, hindi mangga. Negosyo kontratahin na mangga. Duma pa siguro nga prutas. Sa alaka nga native. Sumot ko na ada. Dati pa susukaan. Di kita mangga nga berde pa lang. Baka aman ada, freight truck na. Baka agidil-deliver di Manila. Diyan man mo. No may pumasyan, nakakurong-kurong man. Dati pag kunam nga napakumbaba. Ore kabayil na di agkutse. Baka gagangay lang Jerry Luna. Hanggang sa bawak ng talagang agreludat tinangina. Kada alahas. O may makita ka relo na. Cellphone na. So, baka napinda cellphone na. Keypad. Hala? Nakasimsimple nga tao. Kadya kayat kasi nga kinisimple na. Mauma ka makakita kang kuha na. Makauma tirupa na. Kasi pa nakauma ni Freddy kang Kylie. Miles,
Don't say bad word. Oh, matibag ka bad word siya. Diyanagan nga Freddy, di awag nga Freddy ket bad word. Malagtal na kangarod na, paibungtog kangarod na kasta. Kaya doon kas pagarikan nga tagsublikan ka. Ah, ano tako na? Nagsublikan ka. Sino? Ni Freddy. Tsaka ko nakangkang di may palpalagap na siya lalaki. Uy, di pa nakapag-recover ha. Nakamove on. Idin to tanay manon. Almost 2 years yan. Sipot nagsina kayo. Bitter ka pa lang. Anan. Awanin ti sakit. Ngayon kung kaya na mga tinagan na. Sige, bahala ka. Kasla maulit-ulit da di sa sud ni Miles ako nanak. Kas pagarikan tagsubli. Awatan, tupay nga ta. Magsubli nga ta. Isuting karik namin na first and last lap ko eh. Kat adamat manan ni RJ. Manong name sa alang nga rabiin ti umay na panagpasyar ore aldaw no adama edad na kadatatang kininana. Kada nana ramanan nyo at nakitagyaman kami. Mulam di kita eh. Okay. Damok ti harvest. Ay nakinaimas ti tabungan no tabong harvest. Dapay kumatin pasurot ko kamatisin ah. Ken bunga ti marunggay. Opo talaga nga kompleto. Baka dapay sagpaw na. Gusto ah. Damat na simrek nga tilapia screen ko. Dapay pagkalkalap ko di karaya. Dito yo. Opo nagkikimasen kompleto. Ay. Kinuna na kaniyak manong name idi makita na. Kumusta kan? Chita. Awan tinasiyahat nga oras ko. Numakita ka. Paano naman din? Allergic na ka talaga? Makauma ka eh. Dandan naman din inaldang, oh my God to eh. Di ka mabain? Kas ka lang ilaw? Ay, chita, kasla awan ti adal mo balasan ko. Ape kasla sa omkin ni RJ. Ape kasla kang ilaw ko nam. Nagloko kan. Kasla ng ilaw nga ron nga bugawam. Bugawam lang nga ron doon. Umasdig pa lang. Di ka ba kasla ng ilaw? Ala, pasensya ka, RJ. Di kasla nga pa nagsasaot ti anak me. Kasla samot nga edukadan. Okay lang na. Tata. Okay lang. Sige. Tinda ka ro din. Ong tandak tumanin tatatang kaninana. Ngay nanang tatang inaramid ko na dyan tapno saan ngagsublin. Pag pinustaan tayo saan ngagsublin dyan. Gabot na. Nasaktan siguro. Kasi kalangilaw. Siya nasiyat mo tapno saan ngagpapakitan. Makauma. Hindi may isang malem manong naming ang kaadak ito bisina ang vibrate di cellphone ko. Naka-silent nga ron to. Gabot na maulit-ulit. Nung saan ka nakapunbok, manong name eh. Dahil nga tawag. Inahalak ti cellphone ko, manong name eh. Sak na pa ni CR, idisong batak. Hello? Hello? Tarantado. Japlot. Yung karigatak pa, may dito CR. Tapos namasong batang ka. Di ka matagun-uni. Mangmang ko manong name iti sangaw na. Di ba aguni? Mabaling ka din aguni ka? Kabuta sa aguni mo, job ko, tarantado, taranta. Sino na dahil basta, baka stalker. Ore manin tirabi, manong name sumit lang isunga number, tumawag manin, sumanin dito ya. Sung batak. Hello? Hello? Ano ba nga di ka aguni? Ano masapol mo? Ha? Ano ba di ka aguni? Unay. Inyop ko talaga yung cellphone ko, naturo ka ako. Kastan naman manit kabigatan ti Alda man. Mangmangan kami, manunimi kini Miles, idi-agring ti cellphone ko. Isumanin. Niyamit dito yung manglukluko na yan. Sino tayo?
Isa dati ko naka sungbatak hanggang kununi. Stalker sa mo dito. I-block mo na. Sungbatak ko yun minsan. Hello? Hello? Um, apita ka lang sumumbat. Kaya sino ka? Pasensya ka. Nung amin, tawagan ka kit mangikuti unim, mga anak magtenteng puting. Freddy? Siya kang peso. Nga timasapol mo. Mabalik ka tingang kita ta. Itian niya nga rason. Tap na makapagsalita ta nga na siya. Panagunak kit awan tinas ka na pagsalitaan ta, Freddy. Tada din sa bali nga patpatik mo. Kalpasan tinasurog nga doon nga tawan. Nasurog at duwa taon gaya man. Namnamayam ka di nga sang kapinalipatan. Padgan ko ma. I'm sorry. Bye. Kaya't mo sawin? Chita? Ni Freddy ay jay? Iso. Kaya't na kita kami. Kung naktupay ngamin kang kaidi. Gabutan na waya pala tapuso. Tadi mumat kayat ni RJ. Ngang mangmangga. Una niya man doon tinegosyo na. Agsubli kang nga ni Freddy kung nakita ta. Agsubli. Makapagsinubyanan kayo. Numanan tumawag manong name. Pasarisong batak. Sana pa yung makapag-desisyon nung makipagkita ka. Sige, kita dobrak. Nadlaw manon name datatang kininanan. Kasi lahat namang riribukin ka na tumutawag. Ni Freddy, tatang. Ana, kahit na nagsublikan niya. Nga isot pa kariribo ka bita? Uwan. Nurumbyan nga makipagkita akin makipagsinubyan na aking kuwana. Chita, di ba yung bagami kang kanak ko? Hindi pa ilang nga nagbidot ka nga nangipateg kang kuwana. Di mo ko maulitin ti bidot mo. Tamaag una yan ti tao nga mangulit ti nagbidutan na. Laglagi pemdata. At dati kiti sardam manong naming nga rumwar sumrekak iti silid. Madlaw madatatang kininanan. Abay, saan ka makatal na, kas kalapusa, nga di makaanak. Numanin rumwar ka ta silad mo, saan tumanin sumrek, mapangkat ta kusina, o matubobra, o kuwem dito kusina, mapangkat ta sango. Ano, mapaspasama kang ka, ha, chita. Talaga ka di nga riribukan na nakaladay nga, Freddy? Kawaraan nito bagbagana. Diya kaya ti makisinarak yung kuwana. Ayan nga nang artikas la uro-urayem. Kawan? Mapatang aksama ita balasan ko. Tatang? Ador urayem. Ngim sa mo mauray. Sino ko ma? Ni RJ. Apa ko mo uray ni RJ? Nabayagin na saan ngim ma eh. Hangka di? Hindi ko kit halos inaldaw mo ma eh. At dapay gundaway nga bigat malam at daisunat. Kompormat itad na. Nabayagan sa ngimay. Manipod, idi, imbagam keng kuwan iti kas kalangilaw. Tinasihat. Saan nga pagpakita?
Makita yo? Gusto inaramid ko. Gaputi kasi ko nakas lang lang ilaw, nga nagsubli. Saan nga kapakita? Saan ko makikita? Ganyan lang hanan nga may nagregalo. Kaya di tatawanin ni Sona. Sumat sa pulan. No, ko nagkamali kayo, takas taga magbagayo, natang, nanang. Anak madlaw mo anak mo. Bakit? Hangos to ko na. No, ano pa yung awanin ni Suna? Iso pwede pa nakailiw na. Ni tatang man. Sino ko magkailiw ko? Di ba ang panunuti ka dyan pakatagpagtalnaan kada dyan ni Freddy. Nung sinublianan kami uno saan. Ngayon ti ko namin matkang kabalasan ko. Maag-unay tay babae nga mangulit ti bidot. Kas kalad ikod edukada. Nalpas na kan nga sinaktan. Ayat din pa'y langis una. No naaramid na editi ng isinakan ka, maaramid na ulit. Laglagi pang deta kat lalo kanto masaktan. Kaya sa mo kay kat ibagbagam. Nagaslang ilaw. Nasaan nga pakpakita. Isumatin ti ka ili mo ha? Di tatang na, di kay malaan. Sumari kong salit ko. Ngim, pudnot ko na datatang kaninahan ng manong. Maaglaw na iti babae nga mangulit ti bidot na. Bidot ti panang ipatig ko kini Freddy. Kalpasan na, sinaktan na, kalpasan na, agsubli. Nakadakdakkel man ng bidot, do awatek man. Ni RJ. Itatawanin ni Sona. Kas kakailiw ko matin na makita man. Nakaaramid ak kadimanin sa bali nga bidtot. Away gasto ni gasat ko kinayat. Apoy. Naibagak da ito'y kini Miles Manong. Kung natupay nga mingkay. Gusto di ko nada. No kaano pa nga awanin ni Suna, iso pa lang panakadlaw mo. Ken panakariknam no kasano ti pateg na. Diba? Di kita na samit nga prutas, iitid na ken ka. Nga kasamit, ti panagayat na. Natutur na naluong. Natutur. Nga narik na dito nga ayat. Sinayang mo, Chita. Ano nga tano, makiamamuak kin ni RJ. Kita kursunada kanya. Wow, kahit kursunada ko met. Baka una ka makiasawa kami si ka. Kabigatan naman ng name kasta unay tiragsak ni Miles nga nang ipadamag kanya. Huy, nga nagkagagara nga nagkita kami, nagkamaamu kami kini RJ. Ano? No to'y, dyan Hindi man tiyandaan, may tak, di ba, baling ko, gatangan ko na. Nakakurong-kurong, nga na kurong-kurong, nagkarga iti, nagluluong, nagkikimas nga mangga. Simpo mangga, di ba nagmamanggan? Okay daw? Nabayag malala din, di ba? Kahit ka po malagip ko, na managregalo kang ka, hindi ni mangga ni RJ. Nakiamamsika ka din ni RJ, huwag mo na. Isyak ni Miles, office mate ko ni Chita ko na. Kastagayam. Kunahan lang natin kaslaw ng yaman na. Kimatang kasi ka nagsamit. Inig ka nakpet ko free nga talo. Nasdawa pa yun na talo. Bonus. Meaning, I love you. Kunwara si kayo. Sa tigaman. Dinaklain pauwitan. May pauwitan na ako. Oh my dakdo, ano ba siya rin siya? Minus si sarding mo eh. Napay ko ma, naku basol ko. Pagkasabaran ko silap mo kanya. Na,
As kalaubing. Agayat kang gini Ardiela. Abi nga di mo tawagan. Ako mo di bagak. Kaya mo kaya cellphone number na. Imposible Ha? Hanggang tumutawag. Hampir di mawag. Diyak lang mo cellphone number na. Itat ko kayong kakain mo. Barakon. Tayo na alam ko ma. Iso ti mawag ti cellphone number ko. Kalpasan na indayal na. Di anda kanya akong dyan number na. Kanaman? Oo. Kunak man na saan ka interesado. Katakman. Ito yun. Oo. Hanggang mabaing nga rod. Kat man di pinagsasamidi. Kalpasan na. Kat si kamatin ti kumamat. Tan mo na. Kahit ko tagpakawan nga rod kang kuha na. Kadagit kakasakit nga bagak. Sige. Tap na umat makanong kanya. Itid ko keng kuha na. Wano itid ko keng katinamber na. Yung panako na. Nibawing ng tirik na kanya. Ha? Sinaktam. Sa bali naman na panakasakit mo. Gayam. Noon yaman ti panggip mo keng kuha na huwag. Sige man laingan. Ito number na. Lamon. Karabian na manon na indahal koreta nga number. Siyempre, saan nga nakapunbuk kang kuha na. Hello? Hello? Sinda tayo? Siya. Sino nga si ka? Siya ti babae nga nagsaktan iti kastaunay. Kamuta. Inayat ko. Kapasan na. Insina na. Naumakan kanya. Kalpasan tinasurok na duwang atawen kayat na dagsubli. Ano't may advice mo? Kasapulam ta advice ko? Kore yung sanggama mo? Apay, ti ka dila yung ama mo? Ti mabaling nga dumawat ti advice? Ano't advice mo? Kalpasan tinasurok na duwang atawen kahit na dagsubli. Iso ka ti first love mo? Iso. Naala na ka din di kayat na keng ka? Data ti bidtot ko kamaysa. Kahit na dagsubli. Siguro, DJ nangisukatan na kanyak at namiris ng adadang syakti patpatig ng imitisuna. Ano't may advice mo? No masungbatang ti usto, ti saludsud ko. Data ti sumbat ko. Ano't saludsud mo? Ayatem ka di palaeng di first love mo? Saanin? Oh, masungbatan na yun. No saan mo nga ayaten? Api subganan pa eh. Ay kamanak. Nga matapay may isang problema. Ano dito? Adan sa bali nga etek. Nimsambatan nga pakpakita. Nakasarak sad ti sa baling na ipatpatig na. Kahit ko kumang makita manen, kan makasarita, tapno dumawat aki di pamakawan. Nasakit ngamin di dinauding yung bagak yung kuwana. Kahit ko lang saan nga agsubsuboy. Ano pa iti kawanan. Isumatan ti pa nakariknak tinisang sagayan nga rikna. Chita? RJ,
Pinabila damo, amo kasi ka. Takabisatok ti boses mo. RJ, no kasta, no kaano pa nga sana kon nga makikita. No kaano pa nga sana kon nga papakita kang ka. Isumaten ti panakarignam ti ayat kan nga. Mabayin ako ni RJ. Mabayin ako ni. Sumbatan ti salutsot ko. Do you love me? I love you, RJ. Mabaling ka ting aron. Intun Domingo may kami. Kanduak di tinagan na kanyak ken partidok. Para ti, will you marry me? Peso? Ay, etanak. Kaano pa ko mga kang inayan? Baka ni Miles ti kayat mo. Kung naktope namin ka, naalam ka ni Miles number ko. Maragsakan naklaon ay. Chita, kamot dyan na. Di babae ng ipatpatig kong kayat ko tagbaling, kayat kong agbaling nga asawak, isumal maasawak. Sabi ko matawan ti makaati pa ka na ta. Sabi ko mataawan ti makaati pa ka na ta. Kinuna ni RJ manong name ket awan pulos. Pinangati pa. Iti panag-asawa mi. Ket kastawan ay tiragsak datatang kininanang iti maamuanda. Kung nagtupe nga mingkay. Iti may madaw da mga asawan manong name kas kamla bisperasen ti nga ti kasarmi iti panagpadayami. Edi ipasernak iti lugar da manong name nakalawlaw at gayam ti farm ti loko. Kada dumot gayam ti lugan na. Yung apay kurong-kurong ti kayat na. Nando pa iti pagbunag na kadag iti produkto na nga natengken prutas. RJ, gusto nga timot lang na itong lugar? Nagpintas. Sila may sa nasyenda. May kariak ka dimot lang ka? Uri gagangay ka lang, nagtartarakin, bangbangkag, may karika. Gabutan na sinaw, ti pa nagpuspusum. Nasamit ti ayat mo. Siyak ka di siyak ati sa may karikang katasaan ako ng virgin. Awan pati, tinaglamas, tinapudong ayat. Agyaman na, RJ. Agyaman na kiti Diyos. Tas ika, ti isagod ni Apo Diyos para kaniya. Kanagyaman na, man. Tati babae nga arapahap ko, hindi pa ilang maasawa. Kat maasawa. Manong nemi karagitoy kat damiris ko. Nga talaga. Noon niya talaga tinaiplano para keng ka mayat ka man munusaan. Mapasamak lang, mapasamak. Kada talawon iti bagyaman yung mana kinapot Diyos. Tasanga da kami kini Freddy, tinag-asawa. Tanuda kam kuma. Saan kumakas ito tiragsak? Iti kinaragsak mo iti pamilya. Babayin kini RJ. Ken, dagiti talungan na. Ito nga rin, ti pagkasalita, manong name yung kasli, di kalman laeng, nga napasamak, karagyaman naklaunay, tiyak anus mo, nga nangibasa, laing mo nga nangibasa, kat sabi ko tadamat na ibatik nga adal, liluwakin pagsarmingan tibiyag, kadagiti padak nga nagdingag, ken nagboya. Tuwing nga rin, yaman nga pagaya mo, Chita. Thank you, Chita. Thank you, mat kadagiti nagbuya. Salamat po kada kayo.